Pang down namin sa bagong F250. Ayan guys, andito tayo sa Siniboy Credit Union. Dito yung aming business. Yes! Here you go. Perfect. Thank you so much. How can I help you today? You would like to withdraw 1, 2, 3, 4. Wow! The maximum at this location today we can only do 1500. We are low on cash. 2,500? 15 only. We are low on cash. Yeah. You can always visit the another branch like the Garden City. You don't have any money? Like, I mean- We are less money. Oh, so you don't have any money right now, I guess. Yeah, I can only give you 15 maximum. Wow! Hello. Do you need it today? If you have, but if... Oh, yeah, you can go to other branch because right now our branch for this week is very. Guys, good morning. Nagbabalik ang Lucky Tracker, no? Dito pa rin tayo sa bahay. And just to be update lang, no? Alright! Dahil ang aking magandang asawa na may bahay. So sexy. Oh. Gawin naman si Mrs. guys, para tawa yan. Yung mga gulong ng mga bata. Oh. Oops! Oh, sige. Gulong namin. Gulong ng mga bata. But anyway guys, today is Martes ngayon. Tatanggal. Yun. Tatanggal. And it's just between me and my wife again, of course. Mga bata pumasok sa school, dadid na kaganina. Ngayon ang balak namin ni Mrs. is punta kami sa grocery, mamamalengke kami kasi puro karne na lang yung kinakain namin, puro yan nga, mamamantika. Gusto ni Mrs. is anong gusto mo, Mrs.? Ano yun? Bibili ka ng Gulay? maggulay muna daw kami, Mrs. kasi puro na lang karne. Yan sa nga New Year, Christmas, puro karne. Ilang araw na, no? Han, may tao. May sakyan. Pagpasin muna natin yan. Okay. Ayan. After naming mamalingke ni Mrs. mag-grocery, magwi-withdraw kami ng pera guys, pambayad dun sa truck, sa corporation account. I-give muna tayo, Han. Ikaw ang bahala kung ano bang diskarte mo. Gusto mo bang Safeway, tapos mag-give muna tayo tubig? O panghuli na yan kasi mabigat. baka naman mamaya tama din na tayo kasi tubig yan. Hindi oh. Wait tayo tama rin. Mabigat kung saan tayo pupunta. Huli na yun, Han. Kasi yun nga yung pinuntan natin eh. Ikaw talaga, mami. Ngayon ako maganda. Hindi yun. Maganda. Baka pa naman kapag ka Buti ka, Han. pagod na eh. Hindi ako Saka na yun, mapapagod. saka na yun. Hindi, Han. Wala nga tayong tubig eh. Bakit tayo magiging saka sa kanan? Panghuli na yung tubig, Han. Punta mo tayo mamili. After this, yun nga, sasabi ko po. Ako ba mag-withdraw ka muna? Mamaya nan, panghuli na yung withdraw natin. Doon tayo sa superstore. Oh, yun, ikaw bahala. Wala nga naman dala-dala mo yung pera, Han. Diba? Panghuli na yung withdrawal natin, Han. Lan, umiwat ka na lang lang. Di pala namin na plano ni Mrs. Si Mrs. pa naman, Ako guys. ang plano, tapos Oh. baka pagka masira yun, wala. Iba ako planado ako pagka gabi pa lang planado na yan. Kaso ikaw pa rin ang masusunod.
Hindi, panghuli na yung anuhan, yung withdrawal ng pera. Mamaya malaglag natin eh. Marami pa tayong pupuntahan. Dala ka bang wallet? Ito. Ay, hindi mo dinala yung body bag mo? Kukumilon. Ay, dinala mo? Yung ano, Lululemon. Yung Lululemon na binigay ng ng anak ko nung Pasko. Ito. Sino ba ang pamilyar ng Lululemon, guys? Maganda daw ang Lululemon. $80 ang bili ni Ate Papa dito, regalo sa akin. Kumelon kasi. Lululemon. Yan ang plano. Plano si Mrs. pero syempre sabihin na lang natin sa kanya na i-revise natin ang plano. Reason bakit panghuli yung tubig para hindi masyadong maksaya ng diesel, gas kasi nga syempre buhat-buhat ng sasakyan yung tubig na ilang galon yung iigibin natin? 3 3. lang. Bigat. Tapos ang magwi-withdraw kami ng pera sa aming business account. Lilimasin na namin guys yung pera sa business account pambayad sa truck. Ayan. Wala naiipon-ipon. Pero yun ang kagandahan dito kapag nagpatakbo ka ng negosyo, kailangan talaga kapag maganda ang kita, magtabi ka. Siyempre owner operator ka eh. Alam mo may expenses ka, hindi mawawala talaga yan sa isang business. Kahit ano pang klaseng negosyo yan guys, meron talagang business expenses, hindi mo mawawala yan. Tayo, nag-iisa ang truck natin. Yung kagandahan nga, nag-iisa lang ang truck natin. How much more pa kaya kung 5 ang truck, di ba? Pero syempre, ang isang negosyo naman, 5 ang truck mo. Kung tumatakbo silang lahat, 5 rin ang driver mo, o di maganda rin ang kita mo. Pero syempre, expected na meron ka ring patapon o itatapon o magagastos o may magiging expenses sa negosyo. Ganyan lang din naman ang magpatakbo ng negosyo. Kumbaga sa yung mga malalaking negosyante dyan na katulad ng mga plate company. Diba mas marami ang gastos nila. Siyempre may mga accounting sila. May mga mekaniko sila. May mga dispatch sila na papasahuran. Di ba? Tapos meron pa silang rinirentahang building para sa kanilang di ba? Yun nga, yung opisina, lahat yun. Tayo wala okay na to. Pero ang point doon guys, ang pagpapatakbo ng negosyo, kailangan lagi kang handa. Kailangan may magtabi ka talaga. Katulad natin, nagbabayad pa tayo ng truck, tsaka lang talaga tayo makakapagtabi ng maayos-ayos pagbayad na yung truck natin. Sa mga nakasunod sa video vlog ng Lakay Trucker, I appreciate guys sa panonood nyo sa buhay ng Lakay Trucker dito sa Canada, buhay ng pamilyadong owner operator dito sa Canada. Ayan lang ang buhay, di ba honey? Magtabi upang may mahuhugot in times of crisis o in times of expenses na sabi nga nila. Bawi na lang tayo ulit pag natapos na si Cordapia. Pag natapos si Cordapia, of course, wala ka ng ibang babayaran kundi expenses mo na lang sa truck mo. Ayan, malapit-lapit na guys. This year, kung may awa si Lord, bayad na si Cordapia sa amortization. Doon pa lang nyo malalaman kung gaano kaalwan na maging owner operator. Yung expenses, so yun na lang talaga, babawas na lang. Pero hindi naman buwan-buwan nagbabayad ka ng expenses, wala yun. Kaya nga ang daming owner operator dito kasi gusto nilang ma-enhance yung income nila para maaga-aga tayong mag-retire, di ba no? Retirement lang hinahabol namin dyan guys. Maagang mag-retire. Kaming mga owner operator, gusto naming maagang mag-retire. But anyway, siyempre masayo pa rin naman yan kung owner operator ka nga pero hindi ka naman nagtatabi. Paano naman ang buhay mo yan? Wala rin saysay. Kumbaga it's all about sa tao pa rin yan, di ba no? Alright, anyway, let's go. Tara, muna tayo ng Superstore. Gumastos basta may patutunguhan. Ano na? Okay lang gumastos kung basta may patutunguhan. Okay lang gumastos daw, sabi ni Mrs. Basta may patutunguhan. Kaya ako'y iyo
Kaya ako'y, kaya ikay love na love ko eh. Kaya wala nang F250. Wala nang F250. Oh, Diyos ko. Guys, sa totoo lang, tinatabi namin ni Mrs. yung ilalabas namin ngayon, pan-down namin sa brand new Ford 250. Sana panghila sa RB at siya pang business. Kung nag-retire na ako sa trucking, wala na akong trucking, pwede pa kasing gamitin yun eh, pang negosyo, yung F250. Wala eh, huhugot muna. Hugutin muna namin yung pan-down namin sa F250 para kay Cordapia. Bawi-bawi na lang pagkabayad na. Ba no? Ayun lang talaga magpatakbo ng negosyo. Bata pa naman tayo. Hindi naman tayo maluho eh. Hindi naman tayo maluho. Kain lang. Okay. Emergency ambulance. Oh, yeah. Para department pala. At least. So superstore na lang tayo, Han? Oo. Sige, superstore na lang. Gulay doon ang magaganda. Sabi ko kay Mrs. Costco eh. Kaso nga lang yung Costco rito sa St. James ba yan? Inilipat ba naman nila? Dinala na nila dun sa ano? Sa mga taga-Winnipeg, no? Sa Hidingley. Nandun na yung bagong ano? Sa Hidingley. Kaya tuloy wala na. Okay lang. Alright guys, dito na tayo. Meron pang Costco doon sa La Jumoder, doon sa Bandaron, sa may doon naman sa kabila roon sa ano ay Pimbina, meron doon. Tatlo lang naman dito eh, sa Winnipeg, di ba? Doon sa Bandaron sa anuhan? Doon sa kabilang side naman ng Winnipeg. Saan? Doon sa may Cisco Park. Oh, Meron yun, doon. Beverly ata yun. Hindi, meron pa doon sa may kabila, doon sa may Dalawa doon? Hindi, yung ano doon sa ano ganun ano rin kapag parang style din ng ano ng ano ba lugar doon? Grant, sa may Grant. Hindi yan doon. Diyan banda yung Grant eh. Doon banda yung ano, doon banda yung La Jumoder. So nandito tayo ngayon sa North End. Doon sa Bandaron, doon sa kabila roon. Sa may Southdale? Hindi, iba yung Southdale na yan. Tatlo lang naman ata ang Pasko rin sa Winnipeg. Meron pa doon sa Bandaron, Han. Tara. Meron pa. Yung part ng side na yon na may mga ano rin, may mga Best Buy, mga ano doon. Alright, but anyway, tara. Hindi ko na talaga familiar yung lugar dito sa Winnipeg. Paano ba naman? Lagi na lang kasi tayo dito sa ano eh, dito sa North End, kasi taga North End nga kami. Guys, andito na kami sa Superstore, Real Canadian Superstore. Mamimili si Mrs. ng gulay. Maggulay tayo, gulay. Tama ba, mami? Let's go. Broccoli na lang. Marami. Babawin ko na yun ba? Ang talong. Nagtalong ka ba? Oo, talong mas mura. Huwag ka na Ayan pala yan. Huwag ka na kumuna ang talong yan. Mahal? Oo, kita mo naman yun eh. Pounds pa lang yan. Pounds so? Ang isa siguro na $5. Maging practical lang tayo kung ano yung Practical, karni na lang. Hindi, kung ano yung sale yun ako kunin. Ganun ba? O sige. Kalahin mo misis. Marami pang gastusin eh. Pabayad pa sa truck. Oo, so, ano yung mura na? Yun na lang. Bawi-bawi na lang, no?
Mauwi na lang ulit. Pagka mag-sale din naman yan eh. Hindi naman yung forever ganyan. Hmm. Magsi-sale din yan. Kunti lang han. Oo, dapat ito nilalagay. Matigas na rin. Matigas na rin. Yung maliliit ang kunin mo han. Oo, itong ganito. Ito oh. Yan oh, yan. Oh, wala. Oo, matigas. Matigas ba? Oo. Ang bahala. Matigas pa sa dal-dal. Ay! Barag si Mrs. Ah guys, maggugulay kami ni Mrs. 10.90 na ng isang manokhan. Dalawain mo na. Ay, wala na yung parang free na. Inalis na nila, no? Kalunggo sila. Palog. Dalawain mo na. Ayan guys, dalawa. Kain namin ni Mrs. yung isa ulamin sa bahay ng mga bata. Hindi pa kami kumain eh. May tubig ba tayo dun sa sakyanan? Kumuha ka. Diet. Oh, diet. Kung gusto mo diet. Sige. Doon kasi lugi tayo dyan. Luging-lugi ba dyan? Ba't arat si Mrs.? Lahat iniisip. Guys, tara. Oh. Han, hindi pa kami kumain guys ng misis ko. Ang huli mong kain niya anong oras? Nagpasting kami eh. Pasting. Ha? Kahapon pa na alauna? Anong oras na? Alas 10 na guys oh. Alas 10. Sige, kung gusto mo lang kumain. Oo, kakain talaga tayo. Wala tayong pinggan dito ha. Oh, okay na. Kakainin natin yan tayong dalawa. Dalawa naman yung binili naming manok para sa mga bata yung isa. Meron ka pala yan eh. Ay, ang gusto ko sa'yo. Para kang sundalo. Platos Ricardos. Papak muna tayo ng chicken breast. May iba naman. Ang dami pang litson sa bahay. Nagpasting kami ni Mrs. Guys, kain tayo. Ito, it's time na naman para sa amin ni Mrs. kumain. Ayan. Kain po. Yan mo silahan. Kain po tayo. Mga unta. Mga anta, mga kaigsoon. Ano mas masarap dito o dun sa ano? Parang mas masarap yata yung Costco. Ang layo ng kuskuhan. Ano ko na mag-renew? Oo. Costco na yun eh, meron pang membership. Ang mahal, magkano? 150 yung kinuha natin. $150 membership. Isang taon. Ang dahil sa Pilipinas eh 750 lang doon. S&R ba yun? Ewan ko. Oh. Guys, kain tayo. Balikan namin kayo. Kakain lang kami ni Mrs. Sunod, punta na kami sa bangko. Yes yan, tapos na kami kumain ni Mrs. Busog na busog ako. Ikaw ba, Mrs.? Siyempre. Tara. Tara na ba? Habang nagdadag, katatawagan ko sila para ma-update at malaman natin kung magkano talaga yung babayaran ko sa bulbo. Tawagan ko. Thank you for calling Beaver Truck Center. This call will be recorded for quality and training purposes. If you know the extension number of the person you wish to speak to, you may dial it at any time. Please hold for a service representative. Hi Karen, good morning. How are you? I'm okay, how are you? I'm good, thanks.
Okay, so I just wanna ask update of my truck 2098. 098. Okay, one moment, I'll check. Yes. Nabusog ako, han. Okay, it looks like your DPF is out and we've sent it out for cleaning, so it should arrive tomorrow. Any idea what time is for tomorrow? Estimate only so I can tell to Yeah, my... so they usually come down, they usually arrive around 2 and then we need to install it, so it would probably won't be done till the evening. Oh, evening. But yeah, just update me if in any case, hopefully. Yeah, I will. Okay, so can you give me a rough estimate how much exactly I'm paying? For which job? Everything, including that DPF. So, Okay, let me look. Yes, please. It looks like your estimate is at 6,000. Oh no, remember we talked about it yesterday? yeah, you have to remove those 2 items. Yeah. already. so that I can go to the bank and withdraw some money because I cannot just bring my debit card because I only have a limited, in the debit. Yeah, so I have to deal with the bank right now. I have to withdraw cash and you take cash, right? Like right now it's about 6,000. Okay, so you take cash, right? Yeah, we could. Oh. You're gonna pay $6,000 cash. I'm not sure if my money is it's enough for that. Probably the rest is my debit, but just I need to bring some cash though Okay, yeah. because it's $6,000. Yeah, I if you can. wanna pay $6,000 cash, that's fine. Or you can just ask your bank to extend your limit that you can pay instead of walking around with all that cash. Yeah, I understand. Yeah, Well, but, whatever you want to do, however you want to pay, that's fine. okay, so 6,000 right there, something around like yeah. that. So Yeah. so if I have a cab card, so it just lessen the Yeah, one tax. the tax. Okay, how much is my tax in there? I don't know exactly. Once I have your invoice ready, I can let you know. Oh, okay, so yeah, okay, for sure. All right, at least I know how much I'm bringing or how much Yeah. money I Tomorrow in the afternoon, or in the evening when your invoice is ready, we'll call you with the total. Yes, please. And then you can- Hopefully you still open that one because I'm planning to leave tomorrow, start for my trip so can start making some money too. Thank you, Nestor. Okay. All right, thank you. Okay, Bye. bye bye. Alright guys, size meal daw ang babayaran natin. Basta maganda tayo ng size meal. Kung may sobra o kulang, kasi mayroon akong cab card sa kapag ka may cab card ka kasi makakabawas yun sa tax. Malaki na ang tax, no? No? So kung yung 6,000 na yun, roughly 6,000, kasama na tax doon? Mga nandun na siguro yun, ha? Kung ando na, edi less, magkano bang tax? 15%? Yeah, I guess somewhere around there. Kung may 300 o 400, Ay, wala Depende. namang mga nasa 500 yun. ha? Ang tax? Malalaman na lang. Ayan guys, yan. So, punta tayo, kumuha muna ng tubig. Oh, umili mong dati. Kaya ako magwi-withdraw ng pera ngayon guys. Gawa nga ng siyempre hindi pwede kasi kung ganun ka yung 1,000 lang yung limit. yung limit is 1,000 lang. Kaya kailangan mag-withdraw ng cash pambayad. Tapos kung sobra pa Credit card mo. sa debit ng ibang bangko Ayaw Excuse mo me. ng credit card. sa personal account. Kasi itong pag-withdrawan natin guys, ito yung business account. Mag-withdraw tayo sa business account namin ni Mrs. Yan.
Siyempre may naitabi. Ganyan talaga pag mag-ano ka ng negosyo. So may naitabi tayo, doon natin kukunin. Kapag kapos yung naitabi natin sa business account, o doon sa personal account. Alright, let's go. Kuha muna tayo ng tubig. Pagiging muna kayo tubig ni Mama. Safeway, guys, andito tayo Safeway. Magigib muna kami ni Mrs. dito, tapos punta kami dyan sa kabilang. Dyan lang yung bangko, kahit lakarin na natin, Pwede rin. Oo, lakarin na lang natin, andyan lang, yun. Kitang-kita yung bangko. Kitang-kita yung bangko, nandyan, tuk-tuk niya. Tara, give muna kami ng, ano lang yung loko? Hindi, ito si Mrs. ko, hindi ko maintindihan kung siya'y akin or iba. Hindi, joke lang yan. Pero malapit lang dito, guys. Tara, give muna tayo ng tubig. Hello, good morning. How are you, my friend? Good, say hi to the camera. Vlogger, Oh. Hi. Happy New Year. Happy New Year. Same to you. Yeah. Tara. Hawakan mo yung sano. Siyempre, ikaw pa. Saan ba? Hawakan mo. Ito. Ito? Sige. Yun na yun. Tara guys, give mo tayo tubig. Igib. Parang si Baki lang kakulitan no? Ang ba man kumain. Kanino ba magmamana si Baki? Ito lagay natin dito. Malamig yan. Huwag na? Malamig yan. Ano rin? Health permit, may health permit din pala guys. So, magkano yung isang ganyan? 18 liter ba? Regalo. Sige pa. Hindi, okay na yun. Hindi pa ko muna. Ipos mo. Dahil lang naman ang magtrabaho ganito guys. Hindi kasi talaga pwede dyan mami. Dito tayo dadaan Diyan ka kasi sa mga may snow dumaan Kaya nahihirapan tayo. Dito tayo dumaan. Okay. Siyempre, trabaho ng lalaki magbuhat. Tsuh! Yan. Nandaan lang Hup. Yeah. Sana oil. Yan. Tara. Tara. Ilak mo Alright guys. Now pupunta kami sa bangko ni Mrs. Lalakarin na lang namin kasi lapit dito. Malapit lang dito yung bank. Dito ay sa gilid na dumaan? No. Dito. Dito lang tayo. Delikado dito. Delikado doon, delikado. Alright guys, let's go. Lapit lang dito guys sa Safeway yung bangko na pupuntahan namin. Kung saan sa mga previous video vlog namin, naglakad na rin kami mula doon sa bahay hanggang dyan. Wala pang 1 kilometro 500 meters. 500 meters lang yan, kalahating kilometro. Diyan na yung highway Diyan na yung McGregor. Alam mo yung bahay nila Bernardan? Big shot net nga pala si pare Bernard Kapo nating truck driver. Ito na yung bangko. Itong building na to. Sa kabila lang yata. Basta yung side na yan. Yun yung bangko. Lakad-lakad lang.
Pag may time, Han, no? Kailangan na ilakad yung ba? Ha? Kailangan na lang ilakad. Yung. Mga bata. Ayun ang mga bata, oh. Nilalakad. Ano yung mga yan? Daycare. Sa daycare. Furniture, Han. New line furniture. Ito pala tayo pupuntahan pagka bibili tayo furniture. Ha? Ayun yung mga tayo. Second hand yung mga yan. Sabi ko sa inyo guys, malapit lang eh. Ayan guys, ilalabas na namin ni Mrs. yung pang down namin sa bagong F250. Ayan guys, andito tayo sa Siniboy Credit Union. Dito yung aming business. Hello. Here you go. Perfect. Thank you so much. How can I help you today? You would like to withdraw 5,500 today? The maximum at this location today we can only do 1,500. We are Fifteen- low on cash. 2,500? 15 only. We are low on 1.5. cash. Yeah. You can always visit the another branch like the Garden City. You don't have any money? There's Like, I this mean- We are less money. Oh, so you don't have any money right now, I guess. Yeah, I can only give you 15 maximum. Withdraw mo na para... Okay. So how can I call the bank to extend my Limit? limit because I have to pay. My truck is in the shop right now. That's why I need the money to pay Okay. because I need You can do that here? Like, Extend the limit? what is your current limit? We're not sure. Can you check it in here in You the can bank? check it now. Because I need to. That's why we need the cash right now. Okay. I need a 6,000 grand, I guess. $6,000 to pay my truck. Am I allowed to have a bank card without paying yet? Yep. What? Okay. I think your limit right now it's 1,500. Like using the debit card. Yeah. Can you hire that one? Okay. I have to talk to my manager because she can do that for you. Okay, yeah. Yes, please. It's gonna be like for 1 day or 2 day maximum. It's gonna not be like No, not permanent. all, okay. Yeah, It's not every time, yeah. not every time. I just need it for tomorrow or for the next day Okay. because I have to take my truck into the shop. Okay. We need money. Okay. They're not gonna release the truck though. Okay. So the last card was issued on last year. The replacement deposit. I sign it for you, right? Yep. Any denominations fine, right? Any nomination. 15. Kindly? You're welcome. Okay, you have yourself. You too. Take care. Is there any way next time I have to call first before I come here so that you can prepare the fund? For
Or you just Usually we need like 2 days or 3 days notice for that. Okay. oh, okay. Because we are not receiving money till Friday. So yeah, that's why. Okay. Hi there. Yeah, you can give us a call too, and you can get cash at any branch. Doesn't matter. Okay. Yeah. Because Oh. this one is the nearest Oh, from our okay. house. Okay. That's why we keep coming in here. Yeah, and you don't have any fun like that right now, right? Wala daw silang pera. Hanggang 1.5 lang. Pa-adjust mo na yung limit. Oh. Till 2 days. Until Friday, set it up until Friday. Yeah, we The- will receive the money on Friday. No, what I mean is The limit. Limit, limit. yeah. Yeah. I'm just still set waiting. set it up until Friday. We're gonna need that probably tomorrow, the next day. Oh, okay. The shop will going to let me know when going to be finished though. Oh, okay. But this week I need until Friday. Huh? Tapusin mo muna siya. Mm. And we will block that card that we lost. If you want, we can order cash for Friday, and then you can pick it for Friday. How about tomorrow? No, I really need not if it's not today or tomorrow early morning. The limit, just the limit. Just It's like better, this, yeah. fine, okay. It's fine. Okay, so yeah. You want me to increase it up to 5,000 and then give you 1,500 cash? Yeah, that's fine. Yeah. Okay, yeah. In your savings, yes. Okay, so I blocked your last time. Hello. Do you need it today? If you have, but if Oh, yeah, you can go to other branch because right now our branch for this week is very low. We Okay. don't have the capacity to give out those large cash. You can go either River Grove or Garden City or Jefferson. that's too far. So we just gonna do is Increase the limit. increase the limit for my, cause probably I'm gonna use it tomorrow or the next day, and then we will go back again. However you. Yeah, she already said the request if we can do that, and then she'll do the rest. Okay. Alright, Because I thought you can go to other branch and then Yeah. do it. Because we're close here from here in the house. We don't want the money to, Like you to travel. you far. travel. That's a lot of. Ay, mga tawa ni Mrs. Masaya. Pilipina pala yun. Happy New Year. Yeah. Okay, so I increased the limit to 5,000. Mhm. It's gonna be till Friday. Yes, yes. It will be back to normal on Saturday, Mm. and I can give you 1,500 cash today. Okay, perfect. Thank you. What bills do you need? 100. 100. Is it out of the checkings or savings? Oh, Saan? the basic savings? Yeah, the one that's have pan in there. You see it? Okay. Okay. Yeah.
just need your signatures here. Do you need your copy? Oh, yes, please. Signature mo. Signature ng ano yun. Ayusin mo yung signature mo. Ayan. Hindi naman nila iniintindihan. This is your copy. Thank you. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 1, 2, 3, 4, and 5. Okay. So just to make sure you extended the limit or Yeah. you higher it a little bit. Okay. Yes, it's 5,000 now. That is your daily limit. Thank you. Friday. Thank you. Ako naman. Alright. You too. Merry Christmas, Happy New Year. Madam. Bye-bye. Yes, eh. Wala guys. Dito ko. Wala guys. Walang perang bangko. Maliit lang na halaga yung wini-withdraw namin. Yung walang perang bangko. Yun lang ang nabigay. Okay guys, ayan. Pakalain mo, yun lang naman yung wini-withdraw namin ni Mrs. Pero wala daw pera yung bangko. Kaya biniglan lang kami ng 1.5. But anyway, at least minaksimum na nila yung limit. Kasi kapag ka-credit, pag debit card kasi guys, may limit din kasi. Hindi mo po pwedeng sobran eh. Malaki-laki yung babayaran natin sa sa truck eh, sa pagpapagawa ng truck, nasa 6,000. Ay, ayun. Tapos uutusan nila kami guys. Uutusan nila kami pumunta sa ibang branch para mag-withdraw. Ay naku. Dito kasi ang pinili namin kasi napakalapit lang sa bahay niyan eh. Pwede mong lakarin eh mamaya. Ano pang mangyayari? Nasa worst area kasi sila yung location nila. Itong location kasi na to, dito sa location namin magulo dito eh. Hindi nila sasabihin Ang yun. daming holdapan din dito nangyayari. Pero hindi na kami pupunta sa mga ibang branch na isa-isang branch, kung ilang branch ang pupuntahan namin. Wow! Alright guys, yan. Tara, uwi na tayo sa bahay. Alright mami. Parang wala. Ano, danger. Kita mo mula dito ha. Doon tayo nag-park lang dito sa may Sipway. Tapos doon sa bahay, pintayin nyo lang guys kung gaano kalapit yung ano. Ayan na, yan maganda oh. Walang cut yan guys ha. College Avenue agad. Doon sa likuran ko, nandun yung bangko. Diretso yun, tambukin mo lang yun. Kasi nasa College Avenue nga tayo. Doon sa backdoor tayo o backlane tayo dadaan. Lapit lang. Up. Oo, kaya nga. Ba't ayaw niyo pumunta sa kabila? Hindi, pupunta. Pupunta. Pupunta.
Alright guys, kita nyo, andyan na tayo sa bahay. Dito na tayo sa bahay. Ang lapit lang, right? Atas na si Mrs. Okay. Alright guys, yan. Pasok namin lahat yung mga kargamento ron sa loob. At hawakan mo na. Lagay mo na lang saan. Ikaw naman ng kahira eh. Si Mrs. naman ng kahira, kaya siya ang taghawak ng pera. Okay, so ipasok namin yung mga pinamili namin dito guys. Sa loob ng bahay. Tulong-tulong na lang kami ni Mrs. Sige. Hindi, tanggal yung takip. Tanggal ang takip. Dinadala-dalawa kasi nila kayo eh. Ako na magdadala niya. Ay, hindi pala. Ano na, tabaliin ko yung leg mo. Nag-cramps daw guys yung leg ni Mrs. Ito, baliin natin leg mo. Sabi mo kasi Han, ano eh, nag-cramps yung leg mo eh. Ang ibig ko sabihin sa balihin, lagatokin lang natin yung leg mo. Lagatok lang. Ang tayo eh. Wow! Buksan na lang, tara. Ngayon guys, andito na kami sa bahay ni Mrs. guys. Siguro putulin ko na video vlog natin dito guys, no? Thank you for watching. Ganun lang talaga mapatakbo ng negosyo. Kailangan meron kang pondo upang sa ganun hindi ka naman mabound sa utang. Yun ginamit naming fund is galing sa business account namin yun guys. Maraming salamat sa panonood. Abangan nyo lang yung mga susunod na mga kabanata ng video vlog nila kay Tracker. Thank you for watching. Ingat lagi. Peace out. Bye bye. Lakay Tracker.